Magandang araw po sa lahat. Ito po si Teacher Bong para sa ating ay turo. Ang ating pong subject ngayon ay Art 6, Quarter 2, Week 4, Part 2. Ang ating pong competency ay mula sa to 12, creates a digital painting similar with the masters in terms of style, theme, etc. Ang ating pong code ay A6EL-IIA. So, kung nagtataka po kayo, bakit part 2 ito? Yung part 1 po natin ay dinidiscuss po natin yung mga digital um, way para po gumamit tayo na, gumawa tayo ng painting. This time naman po ang focus natin ay dun sa mga paano ba yung mga masters na gumawa ng mga paintings nila. So, it's very, very broad po kung pag-uusapan natin yung mga styles, yung mga techniques ng mga individual painters, yung mga masters natin because uh, may kanya-kanya po sila na mga Uh, style at saka approach sa painting. So, para po maging mas maliwanag muna po before tayo mag-proceed sa pag-create ng sarili nating style or kaya theme and so on and so forth, kinakailangan muna po nating um, bigyan ng highlight e eh, ano ba yung mga styles o ano ba yung mga um, movements o art movements na kung saan dito po nakaikot yung way or manner na nagpaint yung mga masters. Kasi knowing that part ay maintindihan natin kung anong um, art movement ang gagawin natin na kung saan digitally gagawa tayo ng style, theme, etc. ng mga masters based sa kanilang art movements. So, ano po yung mga art movements to? We have um, several art movements. So, kung pag-uusapan po natin yon ay kulang yung um, isang oras para dito. Kaya po, namili na lang tayo ng 12 art movements para ay uh, yun na lang mga medyo mas kilala or sikat. So, ano po yung mga art movements natin? Yung first is the classicism. So, so, sa classicism, from the word classic, pag sinabi natin classic, referring with Greek or Roman style art. So, sa Greek or Roman style art po, ito po yung mga arts na ginawa, okay? Noong uh, nagkaroon ng um, pag-angat ng society ng mga Greek at saka ng mga Romans. So, example po natin dito yung ating Hector's Party with Andromache. So dito po, uh, papasin natin no, yung kanyang representation. Siyempre, una sa lahat, as uh, nasa style siya ng Greek and Roman art. Kasi yung mga characters natin ay under doon sa uh, characters ng mga Greek or Roman. Then, ito po yung classicism. Next, yung ating Renaissance. Yung ating Renaissance naman, or rebirth, it is the interest in nature, humanistic learning, at saka individualism. Example po natin dito is yung Mona Lisa. So, ang focus po nito ay sa nature plus humanistic learning plus individualism. So, paano po natin makita sa Mona Lisa ito mga to? Ang pinakamaliwanag po sa Mona Lisa is yung individualism. Why? Because yung mismong character sa kanyang or sa pinaint na character, siya yung mag, meron siyang sariling interpretation. Kumbaga, meron siyang um, innate na meaning na kung saan siya ay So, di ba kung pagtitingnan po natin yung Mona Lisa, ang laging question, what made uh, Mona Lisa smile? Ano yung nagpangiti kay Mona Lisa? Di ba? So, ito yung nasa loob ng katauhan ni Mona Lisa. Therefore, it is the individualism. So, hindi ito nilalabas ng painter kung hindi kusa itong lumalabas sa character na ipresent. So, that is the Renaissance. Next, Baroque. Ang barok naman is the exaggerated motion at clear detail. So, ang pinaka-focus po dito yung paggamit ng light. Kung papansin niya sa mga barok arts, more likely ito kasi nagbe-bridge sa pagitan ng classic at saka ng, at, ng mga uh, modern. So, sa barok art, ang focus dito is yung mga galaw. Very wide. Kung napapansin natin dito yung The Fall of Phaeton, no? yung mga movements ng mga angels dito, yung horse Tingnan natin, no? talagang exaggerated. As in, lahat ito nangyari sabay-sabay na very exaggerated plus yung gamit ng light. Yung trickery of light, yun yung pinakamadalas na ginagamit dito sa barok. Next, yung realism. So sa realism, from the word itself, real. So ito yung accurate depiction of the real world minsan tinatawag din itong naturalism. Although, minsan yung naturalism, ang focus niya naman is yung katutubong kulay o yung makita mo sa kalikasan. Pero realism is also considered naturalism because wala kang papalitan, wala kang sisynthesized. Kung ano ang nakita mo using your eyes, yun ang iyong ipipaint. So, that is the realism. Example ito, yung resting in the fields. So, tingnan natin sa part na to. So, wala mang pagbabago kung paano mo nakita o nakita ng artist yung kapaligiran, galing ito pinit. So that is the realism. Next, another art form or other art movement is yung surrealism. Kung realism ay walang twisting, sa surrealism, mayroon siyang twisting. Ito yung irrational juxtaposition of images. Natural pa rin. Kung yung pinapakita pa rin yung mga real object, pero twisted sila. Para ipakita, yung focus or yung emphasis ng painter. Example, the persistence of memory. Ano ba yung pinaka uh, nagkaroon ng pagkakatwist dito? Hindi ba itong mga time? So, kung papansin natin mabuti dito, yung time ang tinitwist dito. Pero, kung papansin ninyo rin mabuti, ay almost natural naman yung mga uh, mga pagkakapaint. No? Yung sa water, yung sa, aning sa background, yung lupa niya dito. So, almost natural. Pero pagdating niya doon sa um, dito sa ating mga characters na tutong sa mga uh, nilagay niya mga uh, clock or mga mga timekeeper natin or time keeps. So mga to ay twisted sila. Kasi ang focus niya dito is yung persistence nga ng memory. So memory denotes time, di ba? So yan. Next, impressionism. Ang impressionism is the use of common and ordinary objects. Pero ang use nito is thin brush strokes at saka yung unusual angles. ba? Diba? Kung papasin natin, sample itong painting na to yung Starry Starry Night by Vincent Van Gogh. So, kung papasin natin, maliliit na mga brush strokes yung ginawa. At hindi lang yon. Sa impressionism, yung focus, tinay natin yung pag-angle. Diba kapag ka nag-angulo tayo ng landscape, normally ay kinukuha natin yung sa Um, ibaba nito, mas mababa pa ito, tsaka hindi natin nilalagay kung puno man to o halaman man to na nakaharang sa ating view. Kung baga, move natin to the right. Pero ito, ganyan siya. So, is this an unusual angle plus no, yung use of thin brush strokes? Then, ordinary object naman to. Kung papasin ninyo, this is a town. May simbahan, may mga bahay, tapos gabi, ito yung buwan, ito yung mga stars. Kaya starry, starry night. Okay? So, next naman dito, ay yung romanticism. So the romanticism is the individual imagination for search and intuition in individual rights and liberty. Ang romanticism ang focus niya talaga dito yung freedom, na no? so example nito yung ginawa ng ating sikat na painter ang spolarium. Yan. Kung papasinin ninyo yung image nito, no? Uh, meron siyang ipinapakita. Ito yung sa nangyayari after the gladiator, after the war, or after the fight sa isang coliseum ng mga gladiator. So kapag kalong laban sila, namatay sila, hihilain sila, then um, sa part na to, papasin natin yung part ng rights sa liberty. do they have the right to live? Of course. They have to be free. They have to live. Pero nandun sila sa ganong klasing buhay kasi they were forced to. So, ang focus ng romanticism is to have liberty. Okay? Next, expressionism. Ang expressionism naman is the subjective perspective and distortion to emphasize emotions. So ito, nakafocus ito dun sa view mismo ng painter. At para mailabas niya ito, kinakailangan niya i-distort yung ilang part ng reality. Example, kung papasin natin itong The Scream no? na kay Edvard Munch, so tingnan natin, almost parehong okay naman yung scenery, itong ating um, background ay um, yung pag alubog ng araw, tapos may mga naglalakad, ito yung tulay, then meron tayong water, then may loop, meron tayong ang lupa, then pansin niyo yung mismong character. Yung character niya dito, yung pinaka naging focus niya dito, is tingnan natin, twisted na twisted yung kanyang muka. Bukod sa wala siyang buhok, no? tapos yung pagkabilog niya, yung pagkakashape na kanyang ulo na para bungo, tapos yung katawan niya nag-sway, nag So there is a, a very strong distortion kasi ang focus niya dito or emphasize niya nga dito is yung emotion na gulat or sigaw kaya the scream. Next, symbolism. Ang symbolism naman is representing truth by metaphorical images. Ito yung pagpapakita mo ng katotohanan paggamit ng mga object of metaphor. Example nito, death and the grave digger. So paano mo nga naman ito drawing ang death? or kamatayan. So, may mga two ways para ipakita mo yung death by means of symbolism. Either magpakita ka ng angel of death, katulad ng painting na to na death and the grave digger, or ipakita mo si death na kamatayan. So, with that, ito yung symbolism. Kung papasin natin, um, totoo yung grave digger, totoo naman may grave digger, totoo, naman, totoo naman snow, totoo naman na mayroong lupa, siyang hinukay. Pero itong death ito yung bagay na metaphorical. Ito yung bagay na hindi katotohanan, pero kinakailangan ang uh, picture na to o ang illustration na to para ipakita yung pinipaint na hindi lang yung mismong grave digger, pero i-emphasize na encountering death. Yung grave digger yung taga hukay, na experience niya yung death. So ito yon. Next, abstract So, sa abstract naman is illustrated not in its truest form. So, example nito yung painting ni Picasso, yung Guernica. So, ang pinapakita talaga nito in reality is yung nangyaring uh, pagbomba sa Guernica. Isang place ito. Pero, ang kanyang illustration ay um, hindi na sa true form. Totoo yung meaning. Pero kung paano ito'y pinakita, hindi to realism. Okay? Kasi meron siyang finofoc, meron siyang mga emphasis dito na kung saan either ang focus niya dito, tingnan natin, no? Yung mga white parts. Ito yung mga affected. Yung black parts, ito yung naging effect ng bombing. So, yan, no? Mapapansin natin, no? Next, cubism. Ang cubism ay um, naging sikat sa panahon na kung saan si Picasso at siyang kayang kaibigan ay um, ang pinaka-focus nito is show all possible viewpoints at once. Hindi naman ibig sabihin na cubism, naka-cube lahat. Ibig sabihin, naka-parang square-square lahat. Pag sinabi natin cubism, lahat ng viewpoint pinapakita ng sabay-sabay. So, example nito yung One Night Masterpiece. So, paano natin papakita yung cubism dito? Now, sindan natin yung arrow. Kung papansinin natin itong part na to, kung tingnan natin sa first look, as it is, so ito yung mukha, ito yung mata, ito yung ilong, ito yung bibig. Pero kung titingin ka, maglalain ka or ifo-focus mo sa kaliwa ng picture, papasin mo, pwedeng ito yung mata, ito yung forehead, yung ilong niya, bibig niya. Then, dito naman sa kabila, sa right side, kung yun ang fo-focus mo, ito yung forehead niya, ito yung mata niya, tapos yung ilong niya, very slanted, maliit, tapos ito yung bibig niya, tapos ito yung cheek niya dito, ito yung cheek sa kabila. Ibig sabihin, pinakita niya dito, three Phases in one. Ito yung first phase. Ito yung second phase. Ito yung third phase. Kung papasin ninyo, ito yung sinasabing lang viewpoints papakita na sabay-sabay all at once. So, yun yung cubism. At yung last natin, yung pang 12 modernism. Sa modernism, it is the break from past and search for new forms of expression. Actually, sa mga modernist, kung papasin natin, ang pinaka-common sa kanila, masyado silang colorful. Okay. Um, sa colorful sila kasi nga, mga poster size, mga post uh, poster making style, no. So yung example nito yung two women with cat. So ito yung hindi siya or kumawala siya sa uh, reality, pero hindi naman siya, uh, kumawala din siya sa abstract kasi meron din naman pa siyang part na kung saan parang di siyang cubism, Para pinagsama-sama muna. Basta ang pinaka-point ng modernism is to create na new form or expression at mag-break mula doon sa mga nakaraang art movement. So, yan yung unang focus natin, magiging focus natin for this lesson, yung mga 12 art movements. Okay? Um, before, bago, bago natin i-proceed, yung pag-create ng sarili nating um, digital painting, kamukha ng mga masters, dapat kasi muna natin maintindihan, ano ba yung mga art movement na nagkaroon ng, um, ng effect o nagkaroon ng um nagkaroon ng um, changes para maging ganoon yung mga style techniques kasi itong mga styles at techniques ng mga teams na to ay batay sa art movement na present during those times kaya masasabi natin na itong part 2 is in relation bago tayo mag-create ng digital painting okay so ang ating competency ay creates a digital painting similar with the masters in terms of style, theme, etc. Ito po si Teacher Bong nagsasabing stay home and stay safe. Salamat po sa pakikinig.